Hmm. May tracking. May hollow block. Makaagi dito. Mo sakyanan makaagi man dito sa likod. Ah! Sige nga linan ta. Oo, yung lusot dito sa kabila. Basta way lang ulan. Kini kay niti bang yang ano urot ito. Yung atop lang magamit. Tako manggaling ang kwarto kag. Pwede magkakasulod yan. Oo. May kining kilid, mga develop na siya, pwede yung mataluman mga laki. Yung tubig, muna yung mga awas ko, grabe na ginaulan. Oo. Grabe na ginaulan. Yan, kumalik siya yan. Iya pa ni di kay nunong pa ni. Iya, pwede kayo, hindi rin parang mais. Ah. Ang taon-taon tubig, para mapikturan mo yung tubig. Oh, sige be. So baka lang tayo GI pipe kag motor eh. Itong Bubon? bubuno. Base pwede sumpayan talang ka culvert. Kaya kung mataas ang tubig, malapawan. Oo. Sumpayan na mga 2 kang bilog. Di nga dira na siya kalabot man. Di kaya mo ginraan tubod mo. Ah, dira iya ang Tubod may. nga original mo. Oo. Tubod nga original. Kini mga tubig dyan na rin sa tubod. Oo. Nagatakod na. Kung gaagi man lang sa kontador, hindi man naman siling illegal. Dito na siya, mga baklan kugkuhan mo. Ano na? Kontador? Di, kining ang kaso ba sunog ba lang mo dito mabalik? Kuha na, ano ganit tawag niya? Breaker. Breaker. Uy! Ya, Coraber Hill. Coraber Hill mo nang resort. Muna da. Gwapo man ang area mo ma-develop. O ini? Hindi ang area. Gwapo ni Dino. Oh. Gamay mga nagtura. Oh. Din tataglas. Sa uringan. Di in ang may isa niya pa na. Base
boundary lang na kung maisan. Yung bakante bro nga na. Yeah. Yung mais niya na yung bakante. Oo. Ito ba itong may mais? Amo na tong boundary. Oo, ano may mais dito lain na tagiya. Ito biyatat lang siguro dito. Ito may karon. Hindi mo nang kuraber yan. Amo na yung resort. Ito makalagaw da ang imo mga ano. Kung ganahin ko pre, kaning imo kumuha nila dito. Pero gwapo pa. Gani. Very natural giniyaw. Oh, saya makadako boundary. Iya pa nada. Oo. Iya pa nada kaning kahuyan, iya para. Kutob to sa may eskwelahan. So this is the resort. And the main entrance is on the front. Where at the back, the property of my friend. And I hear you had to pay 150 pesos to get in. So, this is the Torres Resort, but probably someday I'll try to see what's inside. Okay? So, right now we are looking for the boundary of the property of my friend. And all this thing here is his land. Binta lang tong nonong tapos magpagawa kang resorts. Binta sa'yo. Siyempre kung i-develop mo, dapat sa'yo talaga. Oo eh. Kaya tiga dako ang imong investment eh. Kung sa kanding, mayroon ko ng mga ibang pagkain. Damo man o kwan. Damo rin. Pwede itanong. So, mga boundaries dito. Pwede pa tanuman ito. Mabuhay ito mga ito. Kabuyan mo kabuno ang laper. Grabe mag-ulbo mo. Yung mga bawan, patanuman mo ito. Yung mga slope. Yung mga gilid. Yung bra ko sa Cebu. Pag mag-ulan, tanom ako. Pag mag-ulan, tanom ako. Ang ulo sa mga pag-utod ko, tanom ko na. Kasi sige ulan, sige lang ko tisok. Sige tisok. Di ini tulay ni din eh. Iba na yung ano dyan. Oo. Hanggang dito lang. Hanggang dito. Hanggang dito pa. Hanggang dito kaya ang mangga nakapasok yan eh. Basta mangga iyan na. Kung gano'n, yung boundary dito pa. Dito ba kami mohon dito? Nakapasok pa yan. Pwede makudal. Gusto mo pila ni cake? Kunti lang muna yung kudal natin. Dito maganda maglagay ng kanding muna. Kanding. Nalinisan po. Atlat. Tapos yung kanding, dapat may separator. Pag 1 week, doon ang kabila naman. Ubuson yung sagbot niya eh. Para manubo, balinon mo muna. Oo. Sa kabila. Oo. Dapat may separator. Para may chance mag-grow ang isa ka porsyon. Eskwelahan na ni. Kailangan. Amo nang gin-donate niya nga yuta. Pagkatawayan pa dyan, boundary niya. Hindi, malaki kung malinis to. So eh. Malaki pang matrajik dito. Kung gusto niya magkuhan sa tapat,